Bakit po? Wala po akong kasalanan. Si Baak may sala rin. Ganito na lang. Bibigyan kita ng 15,000, basta ituro mo sa akin kung saan nakatira si Baak. Ang ibig niyo pong sabihin, bibigyan niyo po ako ng 15,000 pag tinuro ko yung bahay nila Baak? Ganun po ba yan? Oo, ganun na nga. Ano? Deal or no deal? Tatikong ko na ako. Gusto Jehula. Kalabasan na, ugot kamuti manan. Ugot kami ito na lang tirabiig. Ay, Lakay, nagkapam. May bagay, dalaki na ko at ligid. Aywan gayam, Lakay, nagpakastit tatay ni Emma. Ay, kasi pa kahit. Napansunat pa kayo. Nagsayang, hindi nakita. Dagamin ubra, ligid. Pinakumusta anak ko maa. Hindi kang naniyabanan ata, medyo dardaras mo't isuna tatay. Ay, ya. Ka na ngayon ang tungtungan yung bakit. Istorya mamay. May panggap lang siya pinagsikog na ajay, kanya bilang agkapsat ajay yun. Okay. Ay, kasi bakit? Medyo dakil mo at magastos na ajay bakit. Lalo pagpa-check up. Kasla kanyam. Mga 15,000 mo na siguro magastos na ajay. Yun, Lakay, mga 15,000, kasya mo lang ang ibikot. Okay, Tam. Kasi ka mat ide. Uray, kurkurang tilawans ta, may pa-check up ka lang. Saksi data ti ugkot ti kamuti ti rabi eh. Yun, Lakay, malagip ko ajay. Amumpay pa kahit, malagip ka. Adi pangal daw ay mga tatibgot ti kamuti. Bigla sumampot adi pati taril ka. Pinututan data. Yun, Lakay, malagip ko ajay. Iso na rigat tigpapautang ba kay? Pinaganda yung matasong ba mong, Lakay? Di ba kay? Ako adi adda kami tatay ko Alam mawas di higit kalasada, masidil ka. Inistoryaan na ba kay? Ta ko na anak ko. Nagpautang ka no adi ay Lakay nga tugkeng. Nagpautang ka no ti ko 15,000. Kaya pagbayad na ka no ti ko kuryente kun danaw. Yung pabulod naman, tako na bayadan na ka naman nagkautang. Kumanong aldawan, madi na ka nang binayadan. So ala, napututan na ka ng kuryente. Tapos asin mo tadi Lakay nga tugkeng. Sabi nga may nagpautang dyan, Lakay. Amo na magami nga dati paggastusan na. Kumadyak ka mapag... Basta nangag ko lang mga inisoryanda di kalsada. Sa kuna na mo tadi pinautangan na. Bayadan na ka na, namahal na ka na separation pay na. Mga 2 weeks kuna na. Manong aldawan. Di ba na nagbaybayad dadi pinautangan nan. Napututan di kuryente. Kasi Lakay. O sige nga, Rod, dapat brat yun Apay ko na mawanti ng nagkutatay. Alalain ka pa. Ako mo nakatungtong ko tatay digit kalsada ng alaka. Ay, okay si Sabana Ading Andreson. Kasalangag na maading nagtungtong kami ni Emma tatay. Nasaan kaya yung magaling na lalaking yun? Nag-loan pa ako ng 100,000. Tapos, makakabuntis lang siya ng babae. Grabe yun Pag-alaak na tati pagbahay ko ti kuryente tata. Nakaw. Arat to ni mama ni ba? Mas pake, magsingira na to yun. Madipictural na. Ukit si Sabanan, baka yung baga naman yung Mercedes kiniinang na. Naspak ka ba? Hoy, Andres! Sandali lang! Naku, natatikong ko na ako. Pasubang man tao. Bakit po? Wala po akong kasalanan. Si Baak may sala rin. Asan yung magaling mong kaibigan? Nasaan siya? Aba, malay ko po. Matagal na po kami hindi nagkikita. Halos 1 buwan na po. Anong 1 buwan ang sinasabi mo? Wala pang 1 buwan yung utang niya sa akin. Magsabi ka ng totoo. Nasaan siya? Bago niyo ako sinisigawan. Hindi naman ako nagkuutang sa inyo Si Baak, ba't niyo ako dinadami sa'yo? Away niyo. Magagalit talaga ako sa'yo pag hindi mo sinabi yung totoo.
Pagdating nyo pa nga, nagagalit na kayo. E, paano pa kaya pag sinabi ko yung totoo? Di mas lalong nagalit kayo. Aba, pilosopo ka talaga ah. Sabihin mo kung nasan siya. Hindi ko nga po alam. Kadarating ko lang po dito eh. Ba't yung bago pinagbibindagan ni wala naman akong kasalanan? Guilty ka eh. Tingnan mo, hindi mo na alam ang ginagawa mo. Nakakarma ka na. Sakit. Eh, di punta niyo sa bahay niya. Paano ka pupunta sa bahay niya? Eh, hindi ko nga alam kung saan siya nakatira dito. Aba, sabihin mo na po yun. Basta ako, malinis ang konsensya ko. Wala akong kasalanan. Sige, ganito na lang. Bibigyan kita ng 15,000, basta ituro mo sa akin kung saan nakatira si Baak. Ang ibig niyo pong sabihin, bibigyan niyo po ako ng 15,000 pag tinuro ko yung bahay nila Baak? Ganun po ba yan? Oo, ganun na nga. Ano, deal or no deal? Aba, maganda po yan ah. Parang napanood ko na yan. Yung kay Chris Aquino, yung deal or no deal. No way. Ayaw mo yun? 15,000 na yun. May pambayad ka na ng kuryente. Hindi ka makakapulot ng ganun ngayon, no? Kahit wala akong pambayad ng kuryente, kahit burnout sa amin, basta makasama ko lang yung pamilya ko, may solar naman kami. Solar ka dyan. Eh, paano pag walang araw? Di wala ka ring ilaw. Excuse me po, wala na pong bagyo, kaya mainit na ngayon ang araw. Ang lakas talaga ng tama mo, no? Kasing lakas ng sikat ng araw na sinasabi mo. Ay, nako, dyan ka na nga. Baliw. Pinapainit mo yung ulo ko. Ay, nako. Saan ko kaya hahagilapin yung lalaking yun? Hindi mo naman makausap to. Parang sira ulo. Nakaproblema tuloy ako.